Okay, pwede na tayong bumiyahe. Pwede na kami bumiyahe, pwede na kami makapasok sa boundary ng Camarines Norte kasi yung result ng swab test namin is negative. So, pinayagan nila kami pumasok. Kaya okay, tara na habang maaga, bumiyahe na tayo. Sir, magandang umaga. Okay na po? Ito na ba yung dalawang winding road na zigzag? Sa Camarines Norte. Kita mo. Ayan, tignan mo naman ang views dito. Kaya mga ka-Benso TV, nagpahinga muna kami rito sa magandang tanawin na to. Ine-enjoy namin bawat moment ng biyahe namin na to. Guys, andito na tayo ngayon sa 22 kilometers Daet, Matnog, 324 kilometers. Yan, bili kang tinapay, oh. Ito yung bayan ng Kalumunding. Munding. Yan mga ka-Benso TV, dito na tayo ngayon sa Talisay. Ngayon, hahanapin na lang natin yung barangay Kalintaan. Kung tayo mag-stop over, kakain, papahinga, tapos biyahe ulit. Sino si Pedsing? Akala ko dati Chinese yan si Pedsing. Walastik pedestrian crossing pala yan. Ibig sabihin ng Pedsing, ayan oh. Ginawang X yung crossing. Guys, dito na tayo ngayon sa barangay Kalintaan. Nakita ko na yung kumpare ko. Pupunta tayo ngayon sa bahay nila. Yan, sinusundan natin tong sidecar na to. Mabagal ka lang. Ayan, ito yung barangay Kalintaan, Camarines Norte. Ayan, dito muna tayo magpapahinga. Tapos mamaya natin itutuloy yung biyahe natin papunta ng Matnog. Perfecto para sa mga gusto ng katahimikan. Kasi malayo-layo siya sa highway. Kaya walang ingay yung sasakyan. Sigurado pagkadating ng gabi rito, napakatahimik, walang maingay, puro maririnig mo lang siguro dito mga kuliglig eh. Okay mga guys, nandito na tayo. Sino nandito? Dito ba siya nakatira? Nasaan? Andiyan mamaya, may lang. Kailan pa nga hinintay eh.
Kumain na ako, nakinintay. Wala, yung layo pa nung biyahe namin eh. Ano, walang problema, no? Okay, guys. Walang magano rito na. Laptop niya. Hi, te. Nagagamas, baka may Sino? ahas. Sino tao rito ngayon? CJ nga nandiyan. Siya lang, mag-isa? Oo, wala nga si Ate Ma nandun. Mamaya ba darating? Doon ako nakatira eh. Kailangan. Hindi dito? Dapat dito ako. Eh bakit hindi ka dito tumira? Ganda Walang naman pagkain dito. Ang ganda ba? Walang pagkain. Ako pa nagdalang pagkain. Dito ko lang eh. Ano yan? Pamain. So yan mga Kabenso TV, galing na tayo dun sa bahay nung kumpare ko. Umalis na kami. Papunta naman kami ngayon ng Bagasbas Beach bago tayo dumiretso ng Matnog. Ito yung way na papunta ng Bagasbas Beach. So titignan lang natin yung Bagasbas, tapos alis din agad tayo kasi malayo pa ang biyahe. Total, nandito na tayo ngayon sa Barangay Bagasbas. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Bagasbas Beach. So magandang beach din to kasi marami rin nag-surfing dito. O di ba, ganda. Yan mga Kabenso TV, nandito tayo ngayon sa Bagasbas Beach, Daet. Halika rito. Dito ka oh. Ayan, papakita namin sa inyo kung ano yung itsura ng beach dito. Ayan. Wow, ganda. Pabalik din kami rito next time. Sa ngayon, may biyahe pa kasi kaming papunta ng Matnog. Ayan mga guys, ang Bagasbas Beach. Yan, ganda ng dagat dito. Ayan, yan lang ang pinunta namin sa ngayon. Babalik na lang kami uli dito after namin na pumunta ng Tacloban. Sa ngayon, yun ang pupuntahan namin. Tara, punta ka sa may daet. Hello mga chuchu. Hingal na hingal si chuchu. Oy, nagwag dyan.